Hello mga kakwela! Mega mga love sa inyong lahat dyan! Magandang araw mga bata! Nandito na naman si teacher Elma para sa panibago na naman nating pag-aaralan. Handa na ba kayo Ang ating pag-aaralan sa araw na ito ay tungkol sa mga katutubong disenyo sa kasuotan at kagamitan. Likas sa mga Pilipino ang pagkamalikhain at pagkamasining. Ito ay minana natin sa ating mga ninuno. Sa ilang saling lahi ay makikita ang mga masining na likha ng mga katutubo. Ang araling ngayon ay tungkol sa pagkakaiba ng mga disenyo na may motif mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Masdan ang nasa larawan. Ano ang napapansin ninyo sa ating larawan? Bago tayo dumako sa ating panibagong aralin, tukuyin muna natin ang mga larawan ng disenyong etniko base sa lugar na kinabibilangan nito. Number 1. Maranao Ano kaya dyan ang disenyong etniko ng Maranao? Number 2. Ano kaya o alin kaya ang disenyo ng mga taga-ipugaw. Masdan ang mga nasa larawan sa titik A, B, C at D. Number 3. Ano naman kaya ang larawang A, uh, larawan disenyo ng pangkat etniko na matatagpuan sa samal? Tingnan muli ang mga nasa larawan piliin ang nagpapakita ng disenyo ng pangkat etniko ng samal. Ayan, magaling, nasagutan na. Ang Pilipinas ay hitik na hitik sa kultura. Ito ay pinapakita sa pamamagitan ng iba't ibang bagay na makasining tradisyon at kawalian. Bawat kultural na pamayanan ay may mga bagay na pagkakakilanlan. Ang mga disenyong gawa sa ating mga pangkat etniko tunay na kaakit-akit na ipapakita sa pagawa ng mga kagamitang pantahanan, palamuti, sa kasuotan at iba pa ang kanilang likas na kausayan at pagkamalikhain. Pag-aralan ng mga sumusunod na larawan ng mga dibuhong gawa ng iba't ibang pangkat etniko. Ito ang kanilang mga disenyo. Ito ang tinatawag nilang mga dibuhong araw o yung sun motif. Kalinga, Maranao, ipugaw, at Bagobo. So kung inyong makikita iba-ibang kanilang mga disenyo. Disenyo ng dibuhong araw. Sa ibaba naman makikita ang disenyo nang taong sumasayaw. Puno, kidlat, agila at ahas. Ilan lang 'yan sa kanilang ginagamit sa kanilang mga disenyo. Manunggul jar o bangang manunggol? Ano ba ang manunggul jar? ang manunggol jar o bangang manunggol, dito inilalagak ang labi ng mga yumao ng isang pangkat etniko. Kakikitaan ng masining at kakaibang disenyo ang banga. Naniniwala ang ating mga ninuno na ang mga nakikita sa kapaligiran tulad ng bundok, mga halaman, mga hayop, at anumang makikita sa kalikasan ay mga sagrado at may espiritu Kaya madalas ang kanilang pag-aayuno at pag-aalay upang sila ay mapangalagaan laban sa anumang masamang espiritu Ano ulit ang tawag dito sa uh, jar na ito? Ano po? Ano ang tawag? Okay, magaling. Ang tawag daw dyan ay manunggol jar. O iyan yung tinatawag na bangang manunggol. Ang mga sumusunod ay mga kagamitan ginawa ng iba't ibang pamayanan na may mga disenyong tanging sa kanila, kanila lamang matatagpuan ito ang kanilang mga disenyo. ito ang tinatawag nilang mga dibuhong araw o yung sun motif, kalinga, maranao, ipugaw at bagobo. so kung inyong makikita iba-ibang kanilang mga disenyo, disenyo ng dibuhong araw. Sa ibaba naman makikita ang disenyo ng taong sumasayaw. Puno, kidlat, agila, at ahas. Pagmasdang mabuti ang mga disenyong gamit ng mga ifugaw. Ano-ano ang kanilang mga kulay na ginamit? ano-ano rin ang kanilang mga disenyo o mga linya na ginamit. Gawain sa pagkatuto bilang isa, pumili ng isang kasuotan na nasa ibaba. Iguhit ito at lagyan ng alinman sa mga disenyong etniko na ating tinalakay. Gamitin ang rubrik na nasa ibaba. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Pipili kayo ng isa sa kasuotan na, na, iyan. Lalagyan ninyo ng sarili ninyong disenyo. Para sa pamantayan, 10 puntos na iguhit 5 o higit pang mga disenyong etniko at kinulayan ito ng maayos. Para sa walong puntos, naiguhit ang apat na disenyong pangkat etniko at kinulayan ito ng maayos. Para sa anim na puntos, naiguhit ang tatlo sa mga disenyong pangkat etniko at kinulayan ito ng maayos. Para sa apat na puntos, naiguhit ang dalawa sa mga disenyong etniko at kinulayan ito ng maayos para sa dalawang puntos na iguhit ang isa o higit pang disenyong etniko subalit hindi kinulayan. Ngayon sa pagkatuto bilang dalawa, pag-aralan ang mga paraan sa paggawa ng coin purse o lagayan ng mga bariya na may katutubong disenyo. Gawin ito. Para sa ating mga kagamitan, kailangan natin ng ritaso, lapis, gunting, karayom, sinulid at pangkulay tulad ng oil puzzle, crayola, colored pen o pencil. Handa na ba kayong gumawa mga bata? Excited na rin ba kayong gumawa? para sa paggawa Una, maghanda ng ritaso na lalagyan ng disenyo Pangalawa, pumili ng dalawang disenyong etniko at iguhit ang mga ito ng salitan sa ritaso upang makabuo ng kakaibang likhang sining Number 3, kulayan ng maayos ang iginuhit upang ito ay maging maganda at kaakit-akit Itupi sa gitna ang ritaso na may disenyo at tahiin ang dalawang sulok nito. Itupi ng maliit at tahiin ang pinakabunganga ng supot. Ipasok ang tali sa may bunganga ng supot na nagsisilbing hawakan. Lagyan ng iba pang palamutin ay kagaganda nito ng lubos. Iligpit ang mga ginamit pagkatapos ng gawain. Gawain sa pagkatuto bilang tatlo, gamit ang iba't ibang katutubong disenyo ng mga pangkat etniko sa ating bansa. Ang bawat bata ay may angking talento sa pagdidisenyo at makakagawa ng isang kakaibang likang sining paano mo ito mapapatunayan. Ngayon naman mga kids para sa week 5. Kukuha kayo ng tela, no? Kuha kayo ng tela. Kuha ng tela. Ayan. Kumuha ng tela. Okay. Pagkakuha ng tela, alin siya? Ama um, ikat, no? gagawa tayo ngayon ng coin coin purse, no? Yung lagay ng coin. Sugupitin so, niyo siya. Ang kailangan natin ay tela, gunting at karayom, sinulid. Karayom at sinulid. So, iyan ang kailangan natin. So, ang kailangan natin ay ulit. Kailangan natin. So, ayan mga kids. Para sa week 5, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng coin purse. No? So, kailangan natin ng tela. Kailangan natin ng karayom. Kailangan natin ng gunting. At kailangan natin ng marker. Kailangan din natin ng Uh, kung meron kayong mga lumang sapatos na hindi na ginagamit, kailangan din natin ng um, panali, no? Para dun sa paghila natin. So, ang una natin gagawin, mga kids, ayan, kung hindi marunong magtahe, magtanong kay mama, o kaya, pwede naman, paturo kay mama. So, halimbawa, yan. no? Eto, hindi ko na siya kinat. Pero, dapat ikakat nyo. no? sikat so, ikat natin siya ng maliit. Ikat nyo siya ng maliit, and then tatahiin nyo siya dito sa gilid. Tatahian nyo yung magkabilang gilid. No? Tahian ninyo yung magkabilang gilid. Sige na nga, ikat ko na nga. Kids, natahi ko na yung gilid. ba diba kanina, pinakita ko yung pagtahi. Ayan, tinahi ko muna yung gilid. So, pag natahi nyo na yung gilid niya, ibaligta rin nyo. Ayan. So, baligtarin rin ninyo. Pag nabaligtad nyo na, ayan na. So, ayan yung magiging labas niya. ba diba? So, ayan. Tapos, lalagyan mo siya ng ano, tupian mo pa siya ng ganito. Ayan. Tupian mo siya ng ganyan, tsaka mo, Ah, uh, tsaka mo siya ano tahiin ulit, no? So dito Ayan, so pag ganito tahiin mo siya ulit. Pwede mo siyang baligtarin muna. Ayan. Baligtad sa baligtad. Tsaka mo siya tupiin pa loob. Ayan, meron siyang tupi pa loob. Ayan, so 'di ba, nakabaligtad pa siya. Tapos tupiin mo siya dito. Ay, anahin mo siya, tahiin mo siya. Mag-iwan ka lang ng, ano, uh, mag-iwan ka lang ng, ano, butas. So, ayan. So, tatahiin mo siya. Dito sa may ilalim mo siya tatahiin para merong paglusutan ng, ano, paglusutan ng tali. No? So, ayan. So, tahiin mo siya. Ayan. So, yung aking pagtahi ay hindi masyadong maayos kasi. Just to show you. Paano gawin. No, kids. Kung hindi marunong magtahe, pwedeng magpaturo, magpatulong kay nanay, tapos ikaw na lang magdidisenyo. Sige, accepted. Pero kung kaya mo naman, anak, paunti-unti, pwede naman, no? Ingatan lang ang, ang daliri na matusok, ha? O, wag tusukin ang daliri, masakit. Ayan. So, tatahiin mo yan, gilid. no? Hmm? Yan, natahi na natin. So, pagpasensyahan nyo na yung aking ano. Just to show you lang how to uh, make it. So, ayan, natahi ko na siya. No? Ilak natin para hindi siya magano ano. So, pag nagtatahi, dapat ilalak natin, no? So, ayan, meron tayong coin purse. Yan, nakitin mo. So, ayan. So, meron ka na ngayong coin. Ano? Ayan, meron ka na yung tahi-tahi. Ayan. So, ngayon, butasin mo dito. Butasin mo dito. Para meron kang paglusutan ng ano, meron kang paglusutan ng, uh, ano tawag nga, may paglusutan ka ng, ano. Pwede naman mag-iwan ka ng part na ano, hindi mo bubutas. Ayan. So, ayan. Diyan mo ilulusot yung ano, diyan mo ilulusot yung tali para paghila mo, no? Kids, meron akong tali dito. So, ipapasok ko tun tali dito sa loob, no? Kailangan. Ayan mga kids, so meron ako dito ano, uh, pwede kayong gumamit ng pardible, ng pardible para ipasok niyo doon para dumiretso siya. So ginamit kay paper clip kasi eh, nandito ako sa school wala akong okay. pardible. So para pumasok siya, ayan. Ipapasok mo siya diyan sa loob, yung pinagtahian mo na kapraso. So ayan. No? So, ayan. So, ito na siya. Lumusot na siya. Tcharan! Ayan. From Brigtad pala yung ating pagawa. So, ayan. O, oh, di diba? Meron na. Baligtarin natin. O, oh, djaran! Nasa loob pala yung tali. So, ngayon, baligtarin na natin. Ayan, nasa loob yung tali niya. Pari yung So, dapat nasa labas yung tali, kids. Ayan. So, ngayon, meron na ka ng coin purse. charan, May coin purse ka na. Ngayon, do-drawingan mo, mamimili ka doon sa mga disenyo ng, ano, disenyo ng, pero nakagawa na tayo ng coin purse, no? Lagaya ng uh, coin, pwede na natin ilagay dyan, no? So, ang gagawin natin ngayon, lagyan natin siya ng disenyo gamit ang disenyo ng pangkat etniko. So, bahala kayong pumili kung ano yung mga disenyo na gusto nyong ilagay. So, pwede kayong pumili sa dito. kids, pwede kayong, pwede nyo piliin yung kalinga, maranaw, ipugaw, bagobo, um, taong sumasayaw, puno, kidlat, agila, at saka yung ahas. So, pwede kayong mamili dyan. O pwede rin kayong gumamit ng mga uh, iba't ibang, uh, iba't iba pang pangkat, a uh, adisenyo uh, ng pangkat etniko, no? Dahil meron na tayo, magdodrawing naman tayo ngayon ng disenyo ng pangkat etniko. So, ayan mga kids, nakagawa na ako ng aking coin purse. Sana ikaw makagawa ka rin ng iyong coin purse, no? Para meron ka lagaya ng mga barya. Diyan may lalagay yung barya mo. Tama-tama, malapit na magpasko. So, diyan may lalagay yung iyong mga barya. So, ayan. Ayan, meron na akong coin purse. O, ba diba? Gamit ang disenyo ng pangkat etniko. So, meron din dito actually mga gawa ng aking mga kids, no? Nung last year. So, ito yung kanilang mga gawa. So, iyan yung kanilang mga gawa. Gawa ng mga bata ko last year. So, ayan. So, iyan yung kanilang mga disenyo. Pwede kayong pumili. No? Pwede kayong pumili ng ano, iba-ibang disenyo. So, ayan. So, ito yung kanilang mga gawa. Pwede nyo i-center yung tao. Ayan. Gamit ang app. Uh, uh, disenyo ng pangkat etniko nakagawa sila ng eto pwede mong lagay dito yung cellphone kasi malaki siya oh, diba? tapos may talip. no? So, ito yung ganito yung gagawin niyo. Ito din. Mm. Di ba? yung kanyang mga ano. yung mga disenyo ng pangkat etniko na pwede nyo gamitin. No? So, ayan. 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 Hmm. Tapos, ito pa. Nilagyan niya pa ng design. So, kaya nga sabi ko mga kids, bahala kayong mag kung ano ang gusto ninyo no, so kung hindi marunong magtahe Pwedeng magpatulong kay nanay no, magpaturo kay nanay so ito lang yung aking ginawa ngayon ako in first, so ayan mga kids na na talo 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 sa inyo mga talo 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 mga bata.